To see is to believe. To see is to believe. Hindi mali ang pagdududa. Hindi mali ang pagdududa. Ang mali kapag ikaw ay nagdududa kahit nandyan na. Kung ang pagdududa ay para malaman ang katotohanan gamit ang pagsusuri bilang katibayan, ito'y nakakabuti sa taong naghahanap sa katotohanan. Kaya nga, kailangan tayong mapanuri, pagsusuri, kung ito ba ay totoo. Naalala ko tuloy, may isang tao na na-scam sa AI. Sabi niya, hindi siya nagpapautang ng pera. Pero one time, may tumawag sa kanyang messenger, kaibigan niya. Humingi ng tulong, utang. Hindi ang nangyari, nakita niya sa messenger, nakita niya ang mukha, narinig niya ang boses ng kanyang kaibigan, naawa siya. Pinautang niya. Malaki ang pera, inutang. At pagka next day, nalaman niya na ang account ng kanyang kaibigan ay na-hack pala. Kaya nga, mapagnuri na-scam siya. Gamit ang AI. Ginagamit ang mukha, boses. Hindi na-scam. Kaya nga, dapat muna pagdudahan ang bawat bagay. O yung isang tao, totoo ba siya? Katulad din ng pag-ibig. Pag sinasabi bang mahal kita o nag-heart-heart sa social media, ay mahal ka niya? Ay dapat pagdudahan yung salitang sinasabing mahal kita. Dapat pagdudahan. Huwag marupok. Dapat mapanuri. Baka ginagamit lang kanya. O di ba naggagamitan kayong dalawa. Hindi kayo gamit. Bagkus kayo ay may dignidad ng isang taong ginawa ng Diyos. Kasi minsan, ang salita ginagamit para sa pangbubula. Pero, katagalan ay niluluko ka pala. Pinapakilig ka, pinapaasa, pero meron pala siyang iba. Ang sakit nun, di ba? Suriin ang mabuti. Ang tunay na pagmamahal, baka magiging biktima ka at magkaroon ka ng sakit na UTI. Umibig, tapos iniwan. Ang tunay na pag-ibig ay totoo at walang sikreto at may sakripisyo para sa isa't isa. Sampampulitika, huwag magpadala sa pangako at magandang plataporma. Bagkus sa ang tunay na paglilingkod at kredibilidad at prinsipyo na isinasabuhay nito. Minsan ang tao, di man niya mahal ang Pilipinas, mahal niya ang politiko dahilan na nagiging panatiko. Maging mapanuri at huwag buksan ang kamay para sa pera. Di mababayaran ang pera ang kinabukasan sa iyong pamilya. Malapit ng eleksyon. Sa pangrelihiyon, di lahat ng gumagamit ng pangalan ni Kristo ay naniniwala sa Kanya. Dapat rin tanungin kung tunay ba ito. Suriin ang katotohanan sa simbahan kung totoo kaya ito na itinayo kay Kristo. Para maiwasan
ang pagiging panatiko at kulto. To see is to believe. Hindi siya mali, bagkus magiging mapanuri. At yan din ang pag-uugali ni Tomas. Pangalawa, mga kapatid, yung salitang, believe when you see. Believe when you see. May isang kwento, isang binata, kumonsulta sa pare, nagpa-counsel sa pare. Sabi niya, Padre, mayroon akong office mate. Umaga, pinapakain ko siya ng breakfast, lunch, at tinitreat ko siya hanggang hapunan, hatid sundo. Hatid sundo sa office at saka sa bahay niya. 3 years ko yung ginagawa. Sabi niya sa pare, Padre, I am in love. In love ba ako? Sabi nung pare, ang sarap mong sampalin. Nagdududa ka pa. 3 years mong ginagawa. Tinitreat mo siya, hinahatid sundo. Tapos tanungin mo sarili mo, in love ba ako? Kulang sa paniniwala na yung ginagawa niya ay ekspresyon na mahal niya isang tao. In love siya. My dear brothers and sisters in Christ, huwag kang mag-alinlangan, humingi sa Diyos na buksan ang mata upang makita ang milagro at kanyang presensya. Every day is a miracle. We live and breath, and that is miracle. We can decide to be changed at all in our life. It is a miracle. Tayo ay makadesisyon pa na magbago. At kung may desisyon pa magbago, it is a miracle, and a miracle needs humility sa buhay upang makita sa mata ng pananampalataya ang kagandahang loob at pagmamahal ng Diyos. On the other hand, ang pagmamahal ng Diyos ay di pwedeng pagdudahan. Kaya pinapakita niya ang tunay at tapat ang kanyang salita. Pwede pagdudahan mo ang katapatan ng kapwa, ngunit sa pag-ibig ng Diyos ay di pwedeng pagdudahan ito. Dahil pinapakita niya ang kanyang pag-ibig sa krus para tayo maligtas at muling mabuhay. Dahil siya ay tunay na muling nabuhay. At yun yung katunayan ng kanyang katapatan. My dear brothers and sisters in Christ, the challenge unto us is that as a Christian, living that faith is a buhay ang salita ng Diyos. Living by faith must be visible in our life na makikita sa buhay. It is easy to say, Jesus is alive, alive, alive. It is easy to sing and to say, Jesus is alive. Madaling sabihin na si Jesus ay muling nabuhay, pero di man na makita sa ating buhay. Sana ang ating pananampalataya ay di lang sa salita, bagkus makikita sa gawa upang ang ating kapwa makapagsabi din na mayroong Diyos ng awa. 1 John chapter 4 verse 8, God is love. And if we abide this love, we can say that there is God. If we live by it every day, paano masasabi ang kapwa na God is alive, God is love, pero sa ating buhay, hindi man tayo marunong magmahal at magpatawad sa kapwa. That is why it is a big challenge to all of us na isa buhay, living that faith for us to be a true witness of the risen Lord. Makita sa ating mga mata sa pananampalataya na si Jesus ay muling nabuhay.
witnesses of Christ's resurrection. It is because isinasabuhay natin ang kanyang utos na pagmamahal. Sana isabuhay ang salita ng Diyos para makita ng iba ang Diyos sa ating buhay. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.